memory work. No, we're not going to talk about even the names of these theorists. But what I will tell you today are principles because they are the ones that will be for retention and transfer. No? So, may mga nawala kanina, sana hindi lang nila nakita na dahil theory and topic. Now, to explain everything, allow me to use the information processing theory. No, kasi ito yung maganda, ito yung ginagamit ko for chunking and I will explain later what chunking is for those who don't know it. Pero malamang marami kasi trainers na to, di ba? And I just added some, no, yung pero kasama rin naman siya sa information theory, no, yung schema. So let's start discussing schema. Okay? Isa-isahin natin, no? So, pero sa theory na ito, di ba, yung schema, importante, dahil pag nagturo tayo, di ba, yung mga stimuli na nakita ng mga estudyante, halimbawa ngayon, di ba, anong naririnig ninyong stimuli? Siguro, yung boses ko, nakita mo yung anak ninyo, lumalakad sa tabi ninyo, or yung mga aso ninyo, kung meron, di ba, ang daming stimuli na nangyayari sa inyo ngayon. Madilim, maliwanag, mahangin, may kung ano-anong ingay, may karpintero sa inyo. So, lahat yun pumapasok sa learning experience ninyo ngayon. And then yung sensory memory, yun nga yung ano ba yung mga napapansin ninyo, no? Yung lahat ng naririnig ninyo, anong nararamdaman ninyo? Mainit ba sa lugar ninyo? Gutom ba kayo? Busog? Nakapag-toothbrush na ba or hindi? Nakaligo na ba or hindi? Di ba yung lahat yan, nasa sense nyo, internal and external. Hindi lang naman external, di ba? Ang senses, meron tayong internal senses din, no? So, lahat ito pumapasok sa inyo at napaka-importante ang attention. Kasi yung attention, kung saan kayo nagpa-pay attention, 'di ba? Kaya nga dapat hindi ma-distract, 'di ba? Sa kung ano-ano man, para yung halimbawa, tinry niyo i-focus talaga ang lahat, no? At nagluto na kayo bago dito sa ating meeting. So yung working memory ninyo, ang pinaprocess lang talaga ay yung mga pinag-uusapan natin ngayon. At pag nangyari ito, no, na pinprocess ninyo, ang target natin maging long-term memory ninyo ang mangyayari ngayong araw na ito, no? So meaning it will become permanent, it will be transferred, and it will not be forgotten. Okay? Pero isa-isahin natin, simulan natin sa schema. Ang schema, kalimitan, akala ng marami, background knowledge lang siya. Pero, di ba, yan, no? So, kung ano lang ang mga alam ng mga estudyante. Pero dapat nating i-consider na kasama dito ang attitudes natin, nila, no? Ang feelings natin, tayo, schema nating lahat. Attitudes natin sa lahat, no? Yung affect natin. Halimbawa, narinig ninyo, theory, boring. No? So yung boring ay attitude na yon, no? Or for example, ay taga-UP, ay whatever, di ba? So it can be positive or negative ang magiging ninyo, ang magiging affect ninyo. And aside from that, it's also the skills. So all these should be considered when we are teaching our students, no? So knowledge, attitude, and skills. And I will elaborate on that. Let's start with cognition. You know the Bloom's taxonomy. No, pero ito, I will show you the revised Bloom's taxonomy and the kind of version that I want to show to you. Dito, tingnan nyo, no? Ang pinaka-core talaga ay remembering. Of course, it's important to remember. But the circle is very small. Because what we want them to remember, di ba, less is more. Mag-focus lang kayo sa iilan na gusto nilang ma-remember. Importanteng ma-remember. Hindi yung lahat ipapamemorize. Or for example, di ba, nauso doon nung panahon ko na, kailangan bang i-memorize yan? One example that I love giving is when my teachers, for example, asked me to memorize, and I hated it, table of elements. Or for example, when my teachers made me memorize. Hindi ako mahilig mag-memorize na tao. No? So, pinamemorize, hindi ko minemorize ang table of elements. No? I didn't do well in the table of elements test. Nor was I able to answer well yung mga officials of the Philippine government. No? Kahit nung panahon na 14 years mula nung pinanganak ako, 20 years of leadership,
Hirap na hirap ako nag-memorize dun sa cabinet, no? Kasi parang sabi ko, para saan ba ito? No? So, hindi naman kailangang i-memorize. Lalo na halimbawa yung mga lines ng Noli Me Tangere. No? So, kailangan nating isipin ano lang yung napaka-importante na dapat matandaan. And para sa akin nga, it's more on the principles and not on the details, no? And of course, the next one is understanding. So it's bigger. No, you get to see a bigger picture. And then the applying. No, so itong pinag-uusapan natin ngayon, I don't want you to remember all the itsy bitsy details of it, but the application is the more important. And of course, alam niyo naman to, 'di ba? This is Bloom's taxonomy. Evaluating, no? How are we going to use the information or the principles that we know in evaluating things? Problematic yan sa atin kasi nga we don't even know how to evaluate good versus bad information, 'di ba? Yan ang common na problem natin ngayon. And then, what we know can be used to analyze. Theories are used not for memorization, not for but to analyze situations, to help us analyze situations, and in creating. Ito nga yung sinasabi ko lagi na ang nagiging problema, okay, maganda na sana, analysis level, biglang ang creating ka, kanta, sasayaw, no, to, ano pa bang mga nangyayari, mag-video, nawala na ang lahat, no? Ang nakakalimutan ng marami, okay, ang focus nga ng karamihan nung nag-K-12 tayo ay creating, pero nakalimutan naman yung ibang napaka-importanting bagay na dapat nandoon sa creating, no? So, dapat maipakita dun sa create na video, kung may video nga na pinagawa, na nag-analyze sila, nag-evaluate, or pag nagsabayang bigkas, di ba? Ang dali lang naman magsabayang bigkas sa arte, gagandahan ng boses, paminsan may coach pa, 'di ba? Pero ang importante doon, yung ginawa ba nilang ito ay may analysis ang mga estudyante. No, nag-evaluate ba sila ng information? Kung wala ang mga ito, yung activity na binibigay natin sa mga estudyante, whether face-to-face or distant, ay parang kulang dahil ang importante nga ay buo siya, no, na may pinanggagalingan. Kaya yan ang gustong-gusto kong itsura ng Bloom's taxonomy. At ang tandaan din natin, ang basic pa nga, mas basic, ay yung language. Kaya lagi kong sinasabi, no, kung saan relax ang mga estudyante, yun ang gamitin nating language. Kung hindi naman tayo English class, pwede namang math na nagtatagalog ka, lalo na ngayon sa panahon ng pandemic. At hindi naman Tagalog lahat, 'di ba? Kunyari square root itatagalog mo pa. Taglish naman tayo, pero wag naman yung Taglish na parang ang cheap, 'di ba, na it's like yung mga ganon, 'di ba? So, pero ang language nila ang gagamitin natin. Ang language kung saan tayo komportable, 'yun ang gagamitin natin. 'Di ba? Kapareho ngayon, English naman ang slide ko pero nagtatagalog ako. Puntahan natin yung affect, no? Pag tinap natin yung affect, ibig sabihin kasi niyan, importante na merong positive attitude. Halimbawa ngayon, no, pumasok ka ba na meron kang positive attitude dun sa topic na pag-uusapan natin? Meron kang positive attitude sa webinar. Kasi 'di ba parang yun lang sinabi ko kanina, nako baka pagod na rin kayo sa webinar. It's just another webinar. Or for example, meron ka bang positive attitude sa speaker? Kasi meron mga galit din sa mga taga-UP, 'di ba? So or meron namang hangang-hanga. Depende sa attitude mo ang matututunan mo sa araw na ito. Or ako lagi ko sinasabi rin na kung ang attitude mo ay laging positive, mas marami kang matututunan, no? Positive towards learning. Kasi pag positive ang attitude ng estudyante, no, kaya importante na positive ang attitude nila, mas engaged sila. No? Pero hindi yung kapareho na sabi, ay boring yan. Wala na, hindi na sila engaged, 'di ba? And mas increase ang motivation, and doon tayo magsasucceed in learning. Alam ko maraming ngayon ang problema ay motivation, di ba? So what are we going to do? And I will discuss these one by one. One is we should build rapport with the students. But this rapport is not just interpersonal, no? And I will give details. We can use MI, multiple intelligence, but take note as an entry point. No? So meaning we will start with the strengths of the students
And we should see that failures are part of learning, no? And that students, we have to emphasize that failures are part, and failures can be points of learning of students. And lastly, of course, we have to provide positive experiences to the students. So your question now is, how? One is, ito ginamit ko to sa talk ko, no? Pero para ano lang, alam nyo, may pinanggalingan to na talk na pwede nyo ring panoorin, no? Sa UP. So, nasa Facebook siya at nasa YouTube. We have to provide meaningful learning. That's the rapport that I'm telling, no? It's not just a rapport with the teacher, rapport among the students, but rapport with the topics, with the course that the students are learning. There are 3 key terms, no? Connect, context, and collaborate, no? So isa-isahin natin siya. When we want to tap the context, no? We have to tap the student's context to sustain learning. So when we give examples, whether it's in the module or face-to-face or online, relevant sa learners. If you notice, while I was speaking, I would inject examples relevant to you or relevant to our society as an adult. Okay? And then, it's important always, no, in any point of whatever you're asking them to do, whether in reflection, whether in modular, or ako, asynchronous ang classes ko, ang questions na binibigay ko sa kanila ay reflective questions. I don't ask them about what they have read. Boring yun, no? So yung mga nagde-design ng modules, wag ganon na tungkol sa story na binasa. Kasi boring yun, no? Pero pag ang tinanong mo, kunyari, to let's say English class, di ba? To which character are you able to relate? No? With which character are you able to relate? And why? Diba? When your question is personal, they will have the motivation to answer it because it's about them. Ganun din yung sabi ko, hala, baka tamarin yung mga estudyante ko kasi puro asynchronous kami, no? Majority of my classes are asynchronous now. But my questions are very personal. Nagugulat ako, sila pa yung naghahanap ng additional reading material kasi nga inattack ko yung sa kanila, 'di ba? In short, what are you going to ask, no? Pwede mo tanungin, no, what have you learned, no? Pero ako tinatanong ko lagi, what about the reading material do you like most? Ganun, no? Yung what, kasi pag learn ka na, pero pag personal, di ba? What do you like? African ina-attack Do you like the most and why? Di ba? And then do you have a question? What do you don't understand? Yun yung past. Di ba? And then present, what now, no? Parang how does it relate to you? What makes it important to you? Mga ganon. And future, where can you use this information? So ganun yung mga tanong ko. Kaya usually, no, based on experience, lahat talaga ay sumasagot. So you have also to focus on what is realistic and important for a child to learn. Iisipin ninyo ang sitwasyon nila. And dun ninyo siya i-connect yung lesson na yon. So, according to Sultana, many distance learning initiatives struggle because they fail to connect to the realities of the context in which they are applied. So, kung may problema sa ngayon sa modular approach, baka kasi hindi siya nakaka-connect. And I will give more suggestions on what to do. You also have to connect to the learner schema. Very much related. Nasabi ko na yung you have to use the language of the learner and the experiences of the learner. Nasaan ba siya? Diba? Nasa bahay, pandemic. No? Baka hindi niya nakita ang kalaro or baka pwedeng lumalabas siya. Diba? Ngayon, ini-imagine ko rin kayo, pwedeng ang ilan sa inyo. Diba? If I will put my place in you,
Kaya ang hirap ng kalaban, di ba? I will put my place in you. Some of you may be texting your friends. Some of you may be preparing. Naggagayat kayo ng iluluto ninyo. Or yung iba, katabi ang anak, inaalagaan, nagbe-breastfeed, di ba? So, isasama mo yan no, sa learning experience ng mga estudyante. Ano ang experience nila? At doon kayo huhugot ng pwedeng itanong at ipagawa sa kanila. Simulan mo rin yun nga what the learner knows, like what I've said. Mahirap magsimula sa hindi nila alam. But not too easy, di ba? Ang nakakatakot din sa topic kong ito, dahil lahat naman tayo ay teachers at trainers na kayo, sabihin ninyo, alam ko na yan. Di ba? The topic may be too easy for you. So, at the same time, no, kung ituturo ko to halimbawa sa freshmen, baka kailangan mas maraming examples ang gagawin ko dahil baka maging sobrang difficult naman at masyadong content-driven ang kalalabasan niya. But what's more important is that the students need to feel competent. No? So, meaning, we will really try to develop skills. At nako, mahirap talaga ang design na ito. No? Paano mo gagawin ang feeling ng mga estudyante ay competent? At again, no, lalawak pa ito later on. Basta ang gusto natin, feeling nila competent. Meaning, we are not going to give them a chance to fail or ill. Merong way para ibabangon sila. Kasi once they keep on failing in the class, meeting after meeting, output after output, wala yan, no? Mawawalan yan ng gana. If you would look, for example, at the students who do not like learning, they are the ones who have low grades, failing grades. Kasi wala na eh. Sino ba naman ang gusto na ang tingin sa'yo, no? Ang tingin mo sa sarili mo ay hindi ka magaling. Diba? So we have to make them feel competent. Of course, the third C is the collaboration, 'di ba? Yung and social interaction. So always, no? Babalikan ko yung sa estudyante ko. May suggestions nga ako sa mga modular approach eh. Kasi nagma-mentor ako ng teachers ngayon, no? Tinutulungan ko sila sa action research nila. At ang dinidesign nila ngayon ay yung mga lessons nila. So yung modular approach, sabi nila, ma'am, paano yun? Wala namang collaboration pag module. Sabi ko, gawa kayo ng paraan. Halimbawa, sa mga estudyante nyo, meron bang magkakakilala, magkakapitbahay? Diba? Baka pwedeng sila ang mag-meet pero with all the health protocols or at least magte-text sila sa isa't isa kasi maganda ang may collaboration. Diba sinabi ko na lahat ng mga estudyante ko sumasagot? Kasi ganun ang ginawa ko. No? Collaborative lahat ng task nila. No? So meron akong question at yun ay pag-uusapan nila as so mag-chat sila at ang ipopost na lang nila sa Facebook group namin, LMS namin, or Uvle, pag nabuhay ng Uvle namin, pero mukhang masaya na kami sa Facebook group sa ngayon, ay yung summary na ng pinag-usapan nila. Anong magandang effect nun sa akin, no? Sa ating mga teachers? Ang chine-checkan ko na lang ay halimbawa, 30 ako in a class ngayon. No? Sabi nila, ang dami naman ang ideal class size pag 20. Sabi ko, hindi, nasa design yan. So, ang chine-checkan ko lang sa 30 students ay actually 6 outputs. Yeah, 6 outputs. No, 5 outputs. Kasi 6 in the class, 'di ba? 6 in the group. So, 5 outputs lang. So, tuwan-tuwa sila kasi yung outputs nila, 5 lang, nakakapagbigay ako ng feedback. Now, why is that important? Sila na mismo ang nagsabi. Ang dami nilang natutunan sa group mates nila. Actually, secret ko to, no? Sa UP Open University, di ba, 100 students. Ang hirap, no? Kasi ako yung faculty in charge, may mga checkers lang ng assignment nila. Pero ako yung humahawak ng discussion nila. Nagtutuwa ako, wala naman ako masyadong ginagawa. Ang ginagawa ko lang talaga ay binabasa ko yung sinusulat nila, pinapost nila, at nag-feedback ako. Alam niyo, kalimitan ng ending, sasabihin nila, ma'am, ang dami kong natutunan sa inyo. 'Di ba? Kasi gumamit ako ng collaboration sa mga estudyante. So sana makadesign kayo na merong collaboration, lalo na kung online ang magiging ang magiging tool ninyo.
maraming ways para meron silang collaborative. Because when they collaborate, no, the sharing, yung upper na ano, helps in building understanding of concepts and the learners apply higher thinking skills. They criticize one another's ideas, 'di ba? Kasi magsisynthesize sila eh, no? So, magde-debate yan ng konti sa mga tanong na ibibigay mo. Kasi yung mga tanong ko, yung next question ko nga ay, using the theory, no, what do you think should be? Mga gano'n, no? So, ang theory ay nasa tabi lang. Hindi ng gitna namin, no? Pero ginagamit namin ang theory sa pag-solve ng problem. And they synthesize the idea and solve problems for one another. So basically, the questions that I give are problems to be solved, for example, using a theory that we are discussing. So ganun siya, no? Ang taas agad ng tinitira dahil hindi ko na sinasabi, kunyari, explain the different crisis. Ang boring nun, no? Parang hindi ko kopyahin lang nila kung anong nasa libro. Pero pag sinabi mo, using the Erik Erikson's theory, what do you think should a teacher do when a student has this problem? Ganun, no? And syempre may age yun and all. So, yun yung, kaya nagiging interesting yung assignment dahil tinatap ko yung higher order thinking skills. Aside from that, it builds cooperation, trust, and support system. Tandaan ninyo, pandemic, hindi nila nakita mga classmates nila, di ba? Nagkaka-mental health issues pa yung mga yan. Pero kung ang ginagawa mo ay collaborative, yung groups nila, sinabi ko sa estudyante ko, yung group ninyo, mahalin nyo yan, no? Alamin ninyo ang contact numbers, kasi sila ang magiging support group ninyo sa class na ito. No? Halimbawa, na-disconnect kayo, sila yung mag-update sa inyo. No? So, meron trust and support system na nangyayari pag merong collaborative group. And it promotes shared responsibility and sense of belonging. Take note that sense of belonging is so important. And then, dun sa design na ginawa ko na collaborative groups, no? And yun kasi ang principle ng collaborative learning, di ba? Ang kailangan ay lahat ay may responsibility na gagawin. No? Lahat ay may contribution. Ang ginawa ko, yung mga rapporteur, sila yung magsasabi ng summary, di ba? Whether kung paano magbibigay ng summary, umiikot yan. No? Hindi laging isa ang leader. At the same time, yung rapporteur, i-report nila ang lahat ng nangyari sa asynchronous meeting. Meaning, meron bang hindi nag-perform, merong sobrang daming binigay, di ba? So, sinasabi ko lagi na dapat shared responsibility. So, you can see that in the design, thus so far that we have talked about, ang dami nang natatap, no, na skills. Hindi lang yung subject matter, but other important skills that students need to develop for the 21st century. And then, di ba, I said that you can use multiple intelligences as entry point for learning. Entry point, no, for like, you can start, for example, your lesson with a poetry. Any subject yan, pwede. Pero, don't exit with it. No? So ito yung sinasabi ko na huwag niyong ipagawa, kunyari math, tapos poetry. Kasi ang math, halimbawa, kailangan yan na makapag-solve sila ng mathematical problems. Yun ang pinaka-importante sa math. So hindi rin siya ibig sabihin, magve-video sila ng sayaw, math. Ito yung nag-react ako, may television na, na feature sa news, na ang topic niya ay geometry ata, trigonometry. Baka nandito pala yung teacher, no? Pero let's take it as a reflective activity, no? Let's learn from it. Okay naman sana, 'di ba, napaperform ang lahat ng mga estudyante. Pero trigonometry siya, ano ba ang pinaka-kailangang ma-target ng trigonometry? It's problem solving. So the time that they spent on creating the video is so sayang, 'di ba? Saucy na 'di ba? So sayang. Kasi yun nga, imbis na pinasolve mo sila ng collaborative problem in trigonometry,
kumanta sila, gumawa ng show on the formulas of trigonometry. Pwede yan, no? Na hindi ganun kabongga ang pinagawa kasi time-consuming, ang daming mauubos na oras, pwede yan, kinanta nyo na lang sa class. Yung mga, para maalala nila yung formulas, no? So yung mga gano'n, no, you can use multiple intelligence as an entry point for learning, but make sure, and it's good to use multiple intelligence kasi nakakabuhay siya, di ba? Kung nahihirapan ka mag-design, per week, or this week, I will use linguistic, no? Magpo-poetry kami. Next week, I will use numbers, no? For example, I have two top of minds example right now kasi kahapon ay martial law and the COVID, di ba? For example, if logical, you can use the numbers in martial law, you can use the numbers in COVID. Interpersonal, you can make them interview people. Intrapersonal, you can make them reflect, for example. Musical, you can even make them listen to a music that's related to COVID or martial law. Mga ganun, no? Or a painting, you can show a painting, pero yun nga, entry point lang siya. Ang exit point mo ay yung competencies pa rin ng mga estudyante. And yes, allow learners to learn from mistakes, di ba? Kaparo kanina, when I pointed out, for example, a mistake which many of us may have done, di ba? Nagpakanta tayo, nagpa-video, at yun ang ending, no? But we can learn from the mistakes, and we should not punish mistakes, no? So we should not punish by giving them a low grade right away. Because what we can do is that we make them reflect on their mistakes, and respond positively to them when they seek assistance, no? Because we want them to develop help-seeking behavior. Huwag ako na-miss. Kasi parang ano, o lalo na kung misis, di ba? Yung may mga estudyante nanggaling sa ibang school, miss, yun lang, no, mababaw ng mistake to. Tapos nung nag-present ako, kasi nung before yun na mag face-to-face, and nung sinabi ko, ayokong tinatawag ako ng miss kasi ganun. No? So it's many of students usually use miss, no? Pero here in the university parang ayaw namin tinatawag na miss, no? So iba na lang, have to make the mistake not so big kasi totoo naman maliit lang siya, and positive experiences. We can do something about bullying even during the pandemic. Ako sinasabi ko sa estudyante, but these are college students. But still, no, if you feel uncomfortable, no, kung ano sa nasabi ko, remember that teachers may also bully the students. Sometimes students would feel, diba, uncomfortable doon sa mga pinagsasabi ko, nagagalit sila. Let me know, diba? Kasi pwede rin akong magkamali. Sensitive kasi sa gender, for example, diba? Kalimitan it's gender sensitivity. And then, if there's someone who's not treating you well in this class, you also have to let me know, because we want to reduce bullying, and alam naman natin to that the bullied individuals are found to have lower academic performance than their non-bullied peers. Aside from that, simply make pandemic, wag naman masyadong rigid, no? Wag masyadong grade-oriented. Sinabi ko sa mga estudyante, anong gusto nyo? I-grade ko lahat ng ginawa ninyo. Tanong naman po sa LET ay mga practical, no, na situations na ang dali ko pong natandaan kasi po ginawa namin sa class, no? So ganun yung impact nung ganyan pag tinatap mo yung creative, analytical, and practical. Umiikot lang ako ng theories, pero kung makikita nyo, nagsisynthesize siya, di ba? Tumutugma siya sa isa't isa. Because learning is outside of the physical classroom, the need for formative assessment is more critical. Paano ang assessment? Actually, kahit nung K-12 tayo, kaya nga, di ba, performance, di ba? Or product, di ba? Formative. Ang trend na ngayon, no, since year 2000, formative assessment. Huwag nyo nang isipin masyado ang summative, lalo na kung pandemic. Meaning,
embed formative assessment in instruction. Yun yung formative assessment. Okay? So, paano yun? Ganun nga. Nakaalala niyo yung design ko kanina na yung 21st century learning skill. Same design. But this one is under embedded formative assessment. The first meeting is about clarifying learning intentions. And you agree on the rubrics, diba? Areas of success. The second is you design the tasks that show evidence of learning, not tapping the competencies that you are trying to target. And then, when they are doing the task, you provide the feedback. Diba? Sinabi ko, feedback is so important to improve the performance. And you activate students as learning resources for one another. That's why you have to tap collaborative learning tasks and activate students as owners of their own learning. Diba? Hindi siya banking concept kasi hindi siya finid, hindi spoon-fed, but they are owners of their own learning. For example, ulit, yung hinahawakan kong action research na group, sila ang gumagawa. No? So at the end, ang mangyayari, empowered sila. Sabi ko nga sa kanila, hindi nyo na kailangan magbayad, no? Para magpagawa ng action research sa ibang tao. Kayo na ang gagawa at kaya nyo nang gawin ito kahit kailan ninyo gusto. Taon-taon kung gusto ninyo. Diba? So ganun siya natatransfer kasi dahil owner sila ng learning nila. So what's the end? Whatever they learn, no, in the long term will become part of their schema and it should be permanent. Okay? So how do we further strengthen remote learning? Few more tips na lang ito. Okay? So you know the nodes of learning, diba? Face-to-face, home study, homeschool or home study, which is different from distance learning, ha? So let's not expect too much from the parents. Ang home study, yung parents ang nag-decide na mag-distance learning. So pwede silang magturo. Sa distance learning, tayo ang nagtuturo, tayo ang nagde-design. We should not expect much from the parents kasi hindi naman sila ang teacher. No, at hindi nila kaya, hindi lahat ng parents ay kaya magturo. So the distance learning can be online. I'd like to see the TV and radio, no? Kasi magandang i-design yung lessons doon sa TV and radio. Dahil nga, and then, the print-based, which I have been constantly saying. Or a blended learning. Usually, pag blended, akala face-to-face lang and plus distance. But it can be a blended, meaning a blend of the distance learning. No? So, can be online, and then blended learning na rin yun or online face-to-face. I'd like to show to you an example of a typical week. This is blended. So kung titingnan ninyo, di ba? Nakikita nyo kaya yung pointer ko? Merong synchronous na isa, upper left, tapos lahat asynchronous na, and then synchronous din pala ito. Okay? So this is a typical week, for example. Magmi-meet kayo ng face-to-face kung pwede, online, face-to-face, and then, para lang, pag-usapan ninyo yung lesson, diba? You are going to connect, diba? Remember the term that I used earlier? You're going to connect, introduce and explain the task, promote social interaction, yun yung mga ginagawa ko lagi, nag-breakout room pa nga kami sa Zoom. And then, ang asynchronous na ngayon ay yung collaborative task. Meron kayong task na binigay sa kanila, at pwede pa nga, di ba? Not just a typical week to Can last for 2 to 3 weeks, the task. But at the same time, no, you are giving feedback and the peers are giving feedback to one another and then giving feedback to you. The feedbacking is so important. And then, you can have another asynchronous. Sa type na ginagawa ko, simplified kasi ako, more on may pinapabasa, so far, may pinapabasa ako sa kanila, may pinapa-view ako sa kanila na for 5 minutes lang. And then I asked a question, and then they collaborate, and then when they have posted their collaboration, they comment on
1 or 2 posts, no? So nag-i-interact sila. And I tell them to ask questions. And then the last one is a clarifying, no? So yun, it can be actually combination tong connection and clarifying eh. Magmi-meet kayo for the next task, but at the same time, you're going to talk about the past task and what you want clarifications for. No, so they ask questions, clarify common misconceptions. Ako sinabi ko sa class kasi pwede kaming online. Pag may nakita ko sa ginagawa ninyo na mali at common siya, mataas na yung level of misconception, we will have to have a face-to-face online or online discussion. No? So meaning synchronous na naman siya. Okay? I hope you have questions by now. Ito magandang summary rin to, no, ng mga tips sa remote learning. And let's look at it more closely. Okay? Mas sa research, mas preferred ang asynchronous kesa synchronous. In UP, we are told that less than half of our meetings should be synchronous. Why? Hindi naman lahat. Di ba may mga nalalaglag nga sa mga teachers dahil ang bagal ng connection, may problem sa internet. Less, and then the next one is less is more. No? So we have to be giving less than being unrealistic na merong classwork every day, may homework every day. Okay? And then it's important to give explicit instructions than being, of course, this is so obvious, no? Than being unclear and vague. Ako may times, kunyari may instruction ako, may magtatanong, uulitin ko yan, no? So magre-repost ako. Clarification or improved instructions. May ganun ako kasi merong mga nagtatanong. You have to specify the expectations. Hindi yung sobrang open-ended, nakaka-tense yun sa kanila. No? So talagang ako, dahil nga distance, ang research nila bulleted lang. Because I want to see the bullets, pero detailed bullets to. And then, kesa pagawin ko sila ng paper na minadali at wala namang laman, di ba? And we have to be empathetic with our students. Basta, how do we empathize? Ayaw talaga ng mga estudyante na overly task-oriented. Wag sobrang dami ng pinagagawa. We have to communicate consistently. Wag yung maraming communication tools, no? Mag-decide kayo. Kaya nga nung nag-decide kami na Facebook, pang backup ko na lang yung UVLE, for example. And office hours lang. May mga estudyante nagrereklamo na, ma'am, Saturday po, o kaya 2 o'clock ng umaga, nagpapadala si teacher ng ipagagawa. No? So magkaroon kayo ng time, na office hours time. At ganun din na for yourself. Ako kasi na-abuse din ako eh. Anytime mini-message na ako ng mga estudyante, gumawa ako ng rule. Please don't message me beyond 5 o'clock. Okay? Hanggang 5 o'clock lang, please. Manang may message ko sa madaling araw. Totoo yun. Student feedback is so important. But it should not be teach in a way that does not give students voice or choice, leaving them feeling overwhelmed. No? So meaning, alamin mo, kaya ba? Kaya ba ang deadline na to? What's your emotion? Laging kumusta? No? Merong mga ganun na level. And then, boost learning retention. Instead of you doing multimedia materials, sometimes the materials are already readily available. No? So, pwede kayong, ako ginagawa ko, read this. But it's also interesting to view this video. May gano'n, no? Hindi required, pero pwedeng makadagdag sa kaalaman nila. Many teachers love exploring technological innovations, no? Pinagmamalaki. Kaya ako alam kasi nga, tinutulungan ko yung mga teachers gumawa ng action research. Ma'am, gagawa ko ng ganito, using this app, mga app, iba't-iba ng app. Excited. Okay naman, no? Basta kaya ng mga estudyante at may access sila at wag sobrang dami. Tapos lastly, yun nga, no, the goal is so important. No? Clear sa mga estudyante, ano ba yung goal ng pinagagawa sa kanila? And kesa
samot-saring pinagagawa ko, anong maisipan. Kaya nga planning is part of it. Kung ano-ano na lang, no? Hindi na natatarget yung goal, ang dami-daming pinagagawa, useless naman para sa goal. So I think that's it for today. If you have questions, I'd love to hear from you. Para hindi naman ako, para feeling ko kausap ko ano lang eh. Kausap ko ay laptop lang. No? So now is the time to hear from you. Okay, so thank you, Professor Liz, for your wonderful sharing ng session po natin this morning. So tayo po ngayon ay open na for questions, and now is the time for you to ask a certain question. So let us see yung inyong chat box. I will chat nyo po, then I will acknowledge you. Okay? So, any question? And so siguro ako po muna, no? Prof. Liz, paano yung concept po ng banking concept of education ni Paulo Freire? No? So do you see na by default yung ICT, yung paggamit ng online teaching is basically talagang banking concept siya kung hindi ka familiar sa ganong sa problem posing theory po no of education by Paulo Freire. So tingin niyo po ganun ang nagagawa ngayon? May tendency, no, na ganun yung paniniwala. Kasi nga, ganun ang framework ng maraming teachers. Diba? Sabi ko nga, kahit K-12 na tayo, ang tendency ay parang, ganun pa rin tayo, ano, traditional type of education. So, kaya nga, ang daming teachers, alam ko yun na puro PowerPoint. No, PowerPoint. Nakakapagod. Di ba kayo napapagod sa ganon? Samantalang ang daming resources, no? Ang dapat tandaan natin, mas maganda ang approach, resource-based. ICT ka, di ba? Pwede kang meron yun nga, ipapabasa mo yung link. Kung gusto mo talagang medyo, di ba? Ipapabasa mo yung link. Pero yun kasi dina-download ko yun, dun sa mga walang mabagal ang internet. Minsan pag kailangan talaga, may klase ako, kinukunan ko ng picture. Yung babasahin nila. Kasi kaya nilang basahin yung picture eh. And then, pwede rin na may video. Diba? So, hindi lahat lagi PowerPoint presentation, webinar. At sabi ko nga, diba, mas gusto ko yung mag-ano tayo, question and answer. Kasi dun mas lumilinaw ang lahat. At kung pwede nga, may task na ipagagawa sa mga teachers. And so, as sila po, as trainers, paano ho nila anong techniques or strategies ang pwede nilang gawin para mas effectively nila ma-deliver itong concept? Oo, di ba? So, ini-imagine ko nagagamitin nila yung PowerPoint. Acknowledge me naman, ha? Kunyari, I'm willing to share with you my PowerPoint as long as you will acknowledge that I was the one who did it, no? So, it can be given to you and you can use it, no, as your PowerPoint. And, but, kung dadagdagan natin ito, maganda, no? Since kaparang ngayon, may time pa naman tayo, maganda mag-prepare sila ng lesson, no? Sample lesson, for example, na tinatap yung principles, no? How would they imagine a lesson would be? So, no, it's a seminar, dapat webinar workshop ang effect. No, I just missed out the idea na parang 9 to 12 pala the whole time ako. Parang nakabigay sa akin na time 9 to 10:30. So, I prepare for that. But again, we can actually do that. Like your questions can be that, no? Paano yung gagawin? Meron ng isang question no? So, yun ang gusto kong mangyari. I-imagine niyo ngayon, paano niyo gagawin ang webinars or paano gagawin ng mga teachers ang classes nila. And I think I've given some examples, diba? Asynchronous examples. Yun. So, parang meron si, Hilson Mercado. So, sabi po ni Sir Gilson, napaka-importante daw yung student feedback per student. Kasi nga, especially sa mga apps na gagamitin daw natin. So, Sir Gilson, ano ba yung mga apps na ginagamit ninyo? And how do you intend to gather or generate feedback from your students? Actually, sir, gumagamit po ako ngayon ng Messenger. Then, nag-create po ako ng mga polls
especially kung yung mga application na gusto ko ipagamit sa mga bata para makapag-vote sila, then later on, pwede kong i-introduce sa kanila yung apps na mga tulad ng Quexbook, mga ganun po. Mm-mm. So, at least ano rin po, no? Saan po bang area nyo, sir? Quirino Province sa Region 2. Quirino Province. Kamusta po ang connectivity and the availability ng resources for our students? May mga students, may mga sections po kasi ako na hawak na nasa sentro lang po. Then may mga ibang section naman po na medyo mountainous po, then mahirap po yung signal. Kaya ang ginagawa ko po, yung mga malalakas po ang signal, for example sa isang section, marami yung malalakas ang signal, ginagawa ko po, nagpapadownload ako ng applications, then doon ko po sinisend sa kanila yung mga modules, mga ganun po. Then sa mga nasa mountainous area naman po, ginagawa ko po is modules po talaga. Then through call na lang po. Okay po. So, thank you, Sir Gilson. No, ma'am, siguro related dun sa question is sa experience po ni Sir Gilson is how do we paano ba na build yung na-design yung mga learning resources according dun sa kung kumaga may tips po ba kayo, any last tips na you can give them when it comes to designing the learning resources po based on applying this learning theory? Oo. Yun nga, no, di ba, one is less is more. Don't choose learning materials that are apt, di ba? Nagulat ako, actually, yun nga yung modular approach, parang naubos pa yung oras ng mga teachers sa pagsusulat ng module. Samantalang pwede ngang resource-based, no, nag-print out na lang halimbawa ng kanta, no, ng story, no, ng existing material, at ang pinaka-design dapat ng mga teachers ay yung activity or at least yung question na sasagutin nila na higher order. And then, at the same time, yun nga, may nagsabi kasi, hindi mamaya na yan, ano, at the same time, you should be accessible, no, for feedback. If not the messenger, by phone or by text. So, ganun nga ang maraming nabibigay ko sa mga estudyante ngayon, yung accessible, how they will be able to access me. Kaya nakakapag-feedback sila, no? Going back to the importance of student feedback. Nakakapag-feedback sila na, ma'am, na-disconnect kayo. Or, ma'am, hindi na maintindihan yung instruction. Or, ma'am, ano po ba yung ganito, no? Pero, yun nga ang problema na point out ni Mr. Magaaw, 70% walang access sa internet. No, pero sige, isa-isahin muna natin from top to bottom yung mga questions. Pero yun, mas maganda resource-based para hindi napapagod ang mga teachers na design ng design. PowerPoint ng PowerPoint. Actually, there are existing PowerPoint materials. No, pwede mo namang sabihin yun na this is not my PowerPoint. No, I downloaded it from someone but added this. No, kapareho yung PowerPoint ko kanina, no. It's an example. Ayoko kinokopyahan ko ang sarili ko. Kaya sabi ko, yung mga slides na ibang kulay, 'di ba? Itong slide na to, ginamit ko na to sa ibang talk ko. No? So, parang gano'n, no? Importante lang, isa-cite mo yung reference mo sa PowerPoint. Kaya ngayon nga, I'm willing that my PowerPoint be used. Siguro lalagyan ko na lang ng copyright, no? Sa bawat page, lalagyan ko ng name ko. At yun ang ipadadala ko, i-resend ko sa inyo. Okay? Yan. Salamat po. Nakakapagod kaya gumawa ng PowerPoint. Comment ni Sir Michael na yun nga, no, how should we design our coursework? So sabi niya is resource-based rather than, more on kaysa puro PowerPoint po ang ating mga ginagawa. So, resource and activity-based po na available na para sa ating mga learners. Okay, so let us read other comments. So, ang challenge talaga ay pag-design ng activities. Doon talaga, yung ginagawa kong mentoring sa mga gumagawa ng action research, activity design talaga sila nahihirapan. Kasi yun talaga ang work natin, no? It's not the designing of the PowerPoint, kasi nga pwedeng existing. We can give PDF files of the PowerPoint, di ba? But yung activity na kailangan nilang magawa. Okay po. Tama po. So,
Siguro magtawag din tayo ng iba pang mga pwedeng mag-share sa atin ng kanilang mga karanasan at insights pagdating dito sa lesson na to. So, siguro let's call on, sana available sila, no? So, sige, let's call on Mr. Steve Mark Ines. So, ay si Sir Steve, ay sorry pala, siya na pala yung nag-recite kahapon. Eh. So, hanap muna tayo ng iba. Okay, so let's call on Miss Dignalyn Perez. Ayan, so Ma'am Dignalyn, Hello sir, good morning ayan po. po, opo. Kamusta po kayo sa inyong preparation sa lessons, mga lessons natin this upcoming school year? Ayan po. Actually po ay kami po talaga dito ay modular approach but for now po ay nagpe-prepare din kami sa kasi tinitingnan namin kung sino yung mga student namin. Let's say for example sa mga sections. Kung sino naman yung pwede na although modular, yung digital, yung printout, pwede namin bigyan ng nasa flash drive, pwede namin bigyan ng ano kasi talagang um, yung online learning, although meron kaming iilang estudyante, pero if we're going to look at yung connection namin dito, talagang napakabagal, napaka ano. Kaya ang ikino-consider namin ngayon, sir, is yung digital. Instead na printing lahat ng module, at least ma-identify namin yung mga estudyante namin na pwedeng digital copy ang sa kanila. Yun po ang so Kumbaga far. mixed approach po, ano? Opo. Ano pong area niyo, ma'am? Saan pong place kayo?